What if? What if hindi na kita mahal? Mamahalin mo pa ba ako? Siyempre, mamahalin pa din kita. Kahit ayaw mo na sa akin? Ikaw lang naman ang nagsasabi na hindi kita mahal. What if mapagod na ako? Mapapagod ka lang kung hinahabol kita. Mamahalin mo pa ba ako kahit pagod ka na? Oo naman, mamahalin pa rin kita kahit pagod na ako. Mamahalin pa rin kita kahit na ayaw mo na. Oo, okay lang kahit ayaw ko ayaw ka. Ayaw ka. What if ayaw ko na, mapagod ka na? Hindi ako mapapagod. Ikaw ang mapapagod. Ikaw, papagod. Pagod ka. Pagod na ako. Pagod. Mamahalin mo pa ba kita? Oo, mahal ko pa din ako. Hindi ko kayang mawala ka. Hindi ko din kaya na mawala ako, na dito lang ako. Okay lang ba kahit ayaw ko na? Ayaw ko sa akin. Ayoko. Kahit ayaw mo na sa akin? Ayoko, pero ayoko. What if magmahal ka na ng iba? Gusto ko nang mawala ka. Pero mahal pa rin kita kahit ayaw mo na. Kahit gusto mo pa, sige pa. Ayoko na, sige pa. What if mapagod ka na, kakamahal ko? Hindi ako mapapagod. Ikaw ang mapapagod. Kung mahal pa kita, mamahalin pa ba kita kung ayaw ko na? Oo, mapapagod ako kapag mahal ko ako. Mahal ko ikaw, ako. Ha? Shoutout nandiyan kay Gomez and Son. Bro, mag-love shoutout sa imo da bro. Tapos kay Joven Dagon, iya ka CBC Tawan San Julian. To Joven mag-love shoutout sa inyo dila sa tanan-tanan sa family mo. Halong kamo permi kag kay Boss Realthon channel. Mag-love shoutout si boss kag kay Epa Chris Impresa. Mag-love shoutout si mo boss. Tapos Kuya Froilan and Bro Weng from Toronto, Canada. Mag-love shoutout mo sa inyo bro, kuya, salamat sa inyo lahat. Tapos sa Bengs Seafood Restaurant dila sa sa Mega World, halin sa Taft North pakadto sa sa festive dira sa right side ang ilang seafood Bengs Seafood Restaurant. May love shout out sa inyo madam kag sa inyong mga husband. Kag si Raylan Osalia dira sa Tabok Suba. May love shout out sa mo pre. Tapos si Luther dira sa sa Jetty sa Jetty gasoline station dira sa Tabok Suba. Tapos si Kim Villaruel dira man sa sa fuel station. Mag-love shout out si mo bro. Mag-love shout out sa tatalan niya nga mga nag-share sa aton yung mga video. Kung wala pa kamo ka-subscribe sa amon nga channel mga kakahulat no, please subscribe sa amon nga channel Ilong sa Kulot Vlogs kag amo man ang amon nga YouTube channel no, Ilong sa Kulot Vlogs sabad akon nga no ngabok. Tapos dugay-dugay malupad ako no, mamanyos lang wala na kay malupad ako dugay-dugay. Tapos mag-love shoutout sa tanan kag please subscribe sa among channel, FB page kag YouTube page. Please like, comment and share lang please mga kakulot sa ating mga video. Salamat kag good vibes Ilong sa Kulot Vlogs.